programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi nakaiwas si Najee at Kai sa gulo nang nakita sila ni Dana sa pamamahay ni David. Hindi pa rin tumitigil itong si Dana kahit paman wala na siyang karapatan kay David at Michael, kaya pinaalis siya ni David para wala ng gulo. Nagbanta pa si Dana na hindi magiging masaya kailanman kung sakaling si Gia at David man ay magkakatuluyan. Samantala, nabalitaan ni Gia na gising na pala ang abogadong si Attorney Marquez. Mabuti at hindi ito natuluyan at kahit hindi man niya habol ang pamana ni Adam, ay magkaroon pa rin ng execution sa will ni Adam. Bigla na lang sisipot itong nakatagong kopya ng will at hindi na kayang pagtakpan pa ng mag-inang Dana at Lucy. Dahil sa misteryosong mga pangyayari, kung kailan natagpuan na ang nawawalang hard drive ng Dragon Empire at ang paglabas ng kopya ng testamento kahit burado na ang SkyDrive ni Adam at sunog na rin ang kopya ng abogado, ay mapaisip si Gia na pinaglalaruan sila ng iisang tao at ito ang tinutukoy na third person na siyang may alam sa tunay na pangyayari noong napaslang si Adam. Sa iyong palagay, tama kaya ang kinukutuban ni Kai na maaaring may kinalaman nito si Gab o di kaya si Amanda? Kung oo, ay pindutin lamang po ang like at mag-iwan rin ng komento. Sana'y huwag kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang sa channel na ito. Thanks for watching! Oh.